Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Quezon City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos San Mabig, good morning, da balang sinansakay. Kumusta kila namin ditan, pinablimiran dumarangal, agaw natan na Martes. Petsa 21 la, da bulan na Oktubre. Wadyala su programan pitalaran nyo at atang tanagagik. May paruntal na saraya balita impormasyon na nagagawad kaliber-liber. Naluyag tayon Pangasinan, Tanbansan, Pilipinas. Tana siyempre pangiparuntal mo't nasaray matuan liknaay balay. Yada aspeto technical, Engineer Nixon Dakal. Kolop kanta ba yo, dasaya na programa, saray kapaborito yo. Amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service, always. Tanda sa magtaralingkor, magtarion kapaborito, Joseph Kanilang Bacani. Congratulations. Kanino? Sa kuya kabiyangan na media outlet, kwantala. Oh. Lapod sana all pasado matla say sangguniang panlalawigan sa may kindamat may kontrata ya sikaraso may paruntal na saray kagandahan na luyag na Pangasinan. At siyempre jada committee hearing na say Committee on Information Communication and Technology, dadaulan ng board member Alfonso, board member Noel Bince Jr. at pimasatan at sara may palabas iranagaw Biyernes, na nimbubo na girang Biyernes, tanjad sayan agaw na Lunes at regular session at plenary, kapaborito Joseph. At pimasasakay resolution yung mangiter na pakapanyari adakin ng Governor Ramon Monmongico to enter into a contract at sakay media outlet. Oh, congratulations. Unanimously approved? Yes. It was approved yesterday. Itanad sa sesyon na sangguniang panlalawigan. Sumampirmaan lara. Oo. Pigari kontrata. Sa may nalatay na informasyon ya proposed amount na sa may media outlet at 990,000 a month. 990,000 a month. Oy, balag wa. Pero lante, congratulations. Siguro wala ray feature tumataya na yaring gawon ton pang i-promote.
nasay luyag tayon Pangasinan. So, Sana all. Kaya pala sana all kon mo. Kanyan sana all. Kasi ang daming namang mga media outlet here in the province sa kwanto may sakay katungtong timat. Oo. At mayroon na yung yung Pangasinan Information on Media Relation Officer ba yun, Pemro? Tapos yung tourism officer, tourism mas pala ngayon At hindi pala sinisilibra yung turismo. Ngayon but kaukulan ni kwanda so walay untan niya sa kaya media entity mangi paruntal na kagandahan ng Pangasinan in the amount of 990,000 naman. Pero siguro walalad kintan desisyon na sa gobernador taamay naprobamat ya resolution at pangiter na pakapanyari at sa sikatu to enter into a contract. O sarag tumot ni siguro na salaan bawasan, di ba? Siyempre proposal mo't nilabatan. So congratulations and sana all. Okay. May TNBG? TNB? Arindia mo. Ay, RNG. Oo. Okay. Anyway. Sige. Talagang ganyan. Sana walay kapasidad ton may paruntalanti na kagandahan na sa Pangasinan. Ganda mo, Pangasinan. Di ba? So tignan natin kung mararamdaman nga talaga yung pagpropromote. Oo. Di ba? Ay, nako. Sana all, sabi nung kausap kong media man din. Anyway, kapaborito RJ, i-greet ko pa happy birthday. May panyero kay. May pare ko best friend ko actually, kapaborito RJ. Si June Jovellanos, San Fabian, Pangasinan. Ay, parang familiar yung name. June Jovellanos. June Jovellanos ng San Fabian, Pangasinan. Happy 60th birthday. Bulgar ko la. Siyempre, dual citizen benefits. On. Nawat mo. Siyempre, diba? na-enjoy to lamay kin kapaborito RJ. 20% discount. Oy, di tanad bin malay good morning at sa may antitawag mo Uska. Oscar President. Oscar President. Wala ray project tumata. Para saray senior dita na sa Bali na bin malay si Sir Ilorde. Tuloy may Leon Castro. Si Sir Ilorde, Leon Castro. Di ka to manayos kahit. Di tad bin malay si Kian. Dating councilor, non-board member mo. Nande. Si councilor Amigo Tama. Terry Season. Manawag. To ang bilaka. Manawag si Ken. Manawag. Terry Season. Tanad sa Lingayen. Siya pa kasi. Maris, siya pa presidente yo. Si Maris Dimad Barangay me. Dati na barangay treasurer min natan si katoy senior citizen mo la. Katoy presidente na senior citizen. Oy. Napag-asikaso yo ratay senior citizen tamlatan kapaborito Joseph. On. Tamay kwandan na singer kalad kyan kalat. May twilight. Twilight zone ya kwanda. Pero nabibitlam so Ken. Nabibitlam lamang tanay so bali mi bali na binmalay wala pa'y ibas ngaw kulabat yalik na daray tagaditan basta liknaan ng balay number 1 ya panang ibas ngawan programan likna ay balay ta walay impasabidad siya kaya liknaan ka paborito RJ ta wala mo may ipapasada ya ordinansa bali na binmalay ya ata na ordinansa kapaborito RJ ni paakar sa may magano taan na pang kudyaya di bali ipapasada nila ba ta wali kanunutan da an ordinance ya amay may tawag dad saya ay lilimitaan da. Lilimitaan da so sa may agaw na amay
tamay na wala inati ikaw, inati pamilya, Mhm. may panlamay. Aya may draft municipal ordinance number 29 series of 2025. Mhm. An ordinance requiring that the dead be buried or cremated within 7 days Mhm. from the time of death, providing penalties for violation thereof and for other purposes. Ya sa kwento jay sa sponsor na sayan ordinansa kapaborito RJ, si Councilor Jose Carrera Jr. tan si Councilor Amilito Sison. Si Ken, dating Vice Mayor. On. Oo. Sa kwento jay, Mhm. whereas Section 16 of Republic Act Number 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991, provides that every local government unit shall exercise the powers expressly granted, those necessarily implied therefrom, and those essential to the promotion of the general welfare of their inhabitants. Whereas Section 447, Paragraph A, 1, Paragraph 6 of the same code empowers the Sangguniang Bayan to enact ordinances that protect the lives, liberty, and property of the people and promote their health, safety, peace, order, comfort, and convenience. Whereas Presidential Decree number 856, otherwise known as the Sanitation Code of the Philippines, particularly Chapter 21, provides that the disposal of the dead shall be done in a manner that will not be injurious to public health, and mandates that remains be buried, cremated, or otherwise disposed of within a reasonable period of time. Whereas Articles 305 to 308 of the Civil Code of the Philippines impose upon the family of the deceased the duty to arrange to the burial in accordance with public health regulations, religious practices, and decency. Kwanto. Whereas undue delay in the burial or cremation of the dead poses potential risks to public health, sanitation, and the environment, and may also cause disturbance to peace and order in the community. Kanyan, now therefore, be it ordained by the Sangguniang Bayan of Binmalay, Pangasinan, that this ordinance shall be known as the 7-day burial or cremation ordinance of the municipality of Binmalay. And it is hereby declared the policy of the municipality of Binmalay to promote and protect the health, safety, and welfare of its constituents by ensuring the timely burial or cremation of the dead in accordance with existing laws. This ordinance shall apply to all persons within the territorial jurisdiction of the municipality of whether residents or non-residents. All deceased persons shall be buried or cremated within 7 days from the time of death or interment, except, wala exception to mat kapaborito RJ. Exemption, maganula ba tatatang tanagagi tapen malinlinaw, yan natalusan tayo. Wala may nagdam ala ni pawit may exemption. Wala exemptions tutan. Akwan tabal nun tulamin kung may exemptions tulad jay. Natawalay to pag nakapaborito importante tan sa exemption. Oo. On. Exemptions no wala may kini. Kano no wala alagaranda man lapod yes, bitaw. aman sa kiman nya sa exemptions. Except when extension is granted by the municipal health office officer for valid public health, religious, cultural, or legal reasons, or when a court orders the temporary preservation of the remains for purposes of investigation, autopsy, or other lawful proceedings. So si Karara Manso,
exemptions at atong tanagagik, and the responsible parties are may nearest surviving family member or relative of the deceased, and the person, hospital, or institution having custody of the remains, the funeral service provides or funeral parlor handling the remains. Sa implementing authority at saya, Municipal Health Office in accordance with the Office of the Civil Registrar and PNP Binmalay, si karaso mang-implement. Saray penalties. Yaman sa penalties kasi in every ordinance, walan-walay katakaptutan niya penalty. So penalty, first offense, fine of 1,000 pesos up to 2,000 pesos, 2,500 pesos. So 1,000 to 2,500 pesos. Second offense, fine of 2,501 pesos and up to 5,000 pesos. Wala ni botal to. 2,501 pesos up to 5,000 pesos. Third, and subsequent offenses. Magano, paano tutan sige, tinatepan tutugtungan tayo ay. Ani ay ganoon tumbok lagi. The same family lagi. The same family. Unaan, inatoy. The same family. Wala matinumbok. Wala kumadwa. Nagdala kinom. Dapat, siguro na lang, propose pa lang naman yan. Anyway, third and subsequent offenses, fine of 5,000 pesos and or imprisonment of not more than 30 days, subject to the discretion of the court. So si Katuya Sulaman nasaya so ordinansa requiring that the dead be buried or cremated within 7 days from the time of death with penalties pa po yan, mga kapaborito. Natan wala yung pasabidad siya kiran liknaan. Kasi may question sila doon ngayon. Sa liknaan da, limad sa may 7 days. Doon maraming tanong. Ilan sa mga reactions ay ganire. Bakit need nila pigilan or idikta ang araw ng lamay? Okay? Paano kung may need antayin na mga kamag-anak na hindi pa makakarating ng within 7 days? May exemption nga kung valid rin yung exemption Sige, tuloy mo yung liknaan nila yan Yes. Lalo na kung OFW yung need na antayin. Baka naunahan pa natin yung ordinansa, nagliliknaan na tayo. Hintayin well, natin. At least, maganda at least pinapasabi na nila yung liknaan nila kapaborito RJ sa para mapakinggan ng mga proponents at ma-consider nila yung mga kanilang mga liknaan at maayos nila ng maayos yung ordinansa. Kasi yung pagkabasa mo may mga exemption naman. Oo. At yan itatalakayin pa po sa sangguniang bayan na plenary session. At syempre pagka-ordinansa, alam naman natin na magkakaroon pa yan ng public consultation, mga committee hearing, di ba? Umatindi po kayo para at least parating yung but we do appreciate sinasabi na nila ngayon pa lang yung kanilang concerns so isa pa sa mga ilan nilang mga concerns, paano kung matapos na yung 7 days pero hindi pa nabuo ng indigent family yung pambayad sa kabaong, lamay at sa libing, lalo na kung hindi nagpapasugal yung namatayan. Yan, yung mga concern, okay yan. Pero may sagot na dyan, di ba may libre na ang DSWD? Pag indigent, may doon sa nagpasabi ng liknaan para malaman din ninyo na pagka-indigent meron libre na. Okay, sige. Isa pa, paano kung inabutan daw po ng bagyo yung date ng libing at hindi rin kayang ilibing dahil sa baha at sa lakas ng ulan? Need pa rin nila magbayad ng penalty dahil hindi sila sumusunod sa ordinance? So yun yung mga unavoidable circumstances na maaaring makasama siguro sa exemption. Kasi may humanitarian consideration naman yan. Kasi hindi mo maaboy dyan Ikaw ba naman huhulihin mo? Samantalang alam mo naman yung sitwasyon, hindi pwedeng maglibing dahil may bagyo. Siguro may mga exemption nga Sige, tuloy mo. So ito pa,
ito naman yung ibang mga naisip ko dyan sa ordinance na yan, sabi ng isa. Mhm. Paano kung hindi sa bahay ng namatayan ang lamay at sa funeral chapel sila nagpapalamay? Mhm. Sino ang accountable sa penalty? Mhm. Yung namatayan pa rin or yung funeral chapel na or hati na sila sa bayad ng penalty? Mhm. Ba't pagka Okay. kasi kayo magpapa-penalty para wala nang problema, di sumunod na lang. O sige, tuloy mo. Okay. Ang basis nila ng pagbilang ng 7 days ay date of death. Mhm. Paano kung galing sa abroad, sa overseas yung namatay? Mhm. Mauubos na kasi yung 7 days kung sa biyahe at pag-asikaso ng Yun. papers Mhm. para makarating na dito sa Binmalay yung patay. Kasi alam ninyo, yung ordinansa ay binasa po nila o kaya inintindi ng intuto. Ano ha? Pero siguro, pagka ipapinalize na yan, butit na ipaparating ninyong mga ganyan, mayroong clarification din yan. Kasi dadaan pa yan sa matatalisiw yan na mga pagnununot ng kaisipan ng mga kasapi ng sangguniang bayan at hindi pa dyan magtatapos. Dahil yan naman ang final approval niyan sa sangguniang panlalawigan. So, Ito maganda pa. at mayroon ng mga ito pa. question na ganyan. Ito pa. Pero I don't know kung first time na magkaroon ng ganitong ordinance. Parang first time. Limiting the days of mourning. Kasi valid naman yung reason about health naman yan. Kaya ang involved yan is yung sa sanitary, sa Sanitation. sa Anyway, health kung health department. naman, kung sanitation naman ka, Paborito RJ, kaya nga may mga nag-iimbalsa mo eh. Kaya nga. Para maprong at Yes, hindi yes. magkumalat yung ano man, ito yung point of argument. concern ng Tama ka sanitation, dyan, di ba? Tama ka dyan. Kaya nga, pag may exemption, sila yung magbibigay ng exemption. Dahil talagang asikasuhin yung... kasi nangyayari yan eh. Halimbawa, naka-schedule na ilibing yung patay. Hindi pa dumating yung kamag-anak, tatawagin nila yung punerarya at mayroon na naman silang ituturok. Yes. Pwede yon. Yun. Kaya under the supervision ng RHU. Kaya kung ang question is sanitation, may sagot sa sanitation kung yun ang Yes. kanilang concern. Okay? Pero Ito maganda naman. yung ordinansa dahil malilimit na sa 7 days, 7 pitong 7 days. araw, 7 days. Kung gusto mo namang ma-extend, pwede naman dahil may exemption yung ordinansa. Mamaya. Kasi kung 7 days, kuminsan depende sa feeling ng family. Kung ayaw pa nilang ilibing kasi siyempre mahal na nila yung plan, di ba? May mga ganong bagay eh. So may gabay danin na next ng konti. na-extend. Pwede para naman makapiling pa nila yung ipakiusap. Okay. Ito pa. Pero yung rason nga ng narinig ko buhat sa sinabi mo is yung health issue. Oo. Ito pa, yung penalty ba ng first offense, second offense at third offense, paano nila i-gauge? Sa days ba sila magbase ng offense? Pag mas matagal sa 7 days sila na nag-extend, mas malaki penalty nila? Or ang 1 week at 1 month na extension, pareho lang ang worth ng penalty? Ayun. So magagandang mga tanong yan doon sa proponent. I-consider po ninyo ang mga yan. Dahil ordinansa yan, kailangang malinaw. Ituloy ko lang ha. So kasi pag titignan yung ordinance, masyado nasabi doon kung sa days, extended ba yung basis ng offense. So ibig sabihin ba ang first offense, unang basis na namatayan yung pamilya at lumagpas sila ng 7 days. Second offense, pag yung same family ba namatayan ulit after some time, lumagpas ulit ng 7 days. So, yun. Ang mga katanungan nila, Kapaborito RJ. Kaya kailangan sikasuhin yung penalty clause niyan, no ha? Kasi talagang ikaw mapapa-question ka, no ba? Gusto bang mamatayan ulit? Sino ba yung diyan sa first offense? Tulad ng sinabi mo, di sa isang pamilya yan, di ba? Kaya siguro kailangan talaga malinaw yung mga panuntunan dahil ordinansa yan, magiging batas yan. Ito ang catch ngayon, Kapaborito RJ. Bakit po umusbong
yung ganyang kanunutan, Kapabrito RJ, yung mangipasara na ordinansa limiting the morning days, 7 days of mourning, o days of mourning, ya kwanta into 7 days only. Kasi according to our information, gusto ni Mayor na maputol yung ginagawang sugal. Pagsusugal na sobra sa mga lamay. Kasi kung minsan Oo. sa sugal ginagawang Excuse. masaktan na yung masaktan na. Ginagawang excuse. Para hindi mahuli Oo. yung mga nagsusugal. Mayroon nga akong kilala dyan at na-obserban 1 month. Wala 1 namang month. hinintay. Abayag nasa highway abayag pa. mo. Oo, abayag. Yan actually yung negosyo na. Yun. Kasi mayroong isang punto rito na ginagawa daw Oo. na negosyo ang patay. Pero Oo. ang chismis, Mhm. tanong lang Chismis, natin Marites. kasi may pamangkin daw ng isang mataas na official daw dyan sa bayan Na namin. puro daw Oo, hindi sa na amin yan. Pero gumagawa ng ganyan sa mga lamay sa Binmaloy. Pakicheck na lang po yan sa ating butihing mayor kung sino po yan. Oo. May pamangkin Hindi daw. maganda. Maganda yung ordinansa na yan kasi mapuputol na nga. Sabi ko first time. Oo. First time ko marinig No, walang sinisino-sino yan, kahit sino, pag ordinansa na. Ano, ha? Oo. Pag ipinatupad, yung strictly implementation Oo. nung naturang ordinansa. Pero sa mga nabasa mong mga paglilinaw, okay yun. Magiging base ng gagawing pamasakder na pang-eternal alert sa Sayabitlan Ordinansa. Yes. Kasi yung mga iba actually sa mga karamihan hindi na inaabot ng 7 days. Pero karamihan din sa mga sumusubra ng 2 weeks, yung may mga nagpapasugal. Sa totoo lang, yung huwag iba, kayong magalit Oo, yung iba 9 days sinasabay na doon sa Nobina. Ano ba Nobina, yun? 9 Parang days. padasal, lumpos, Oo. yakwanda. Tama naman. Pagdating ng 9 days, lilibing na, pagkatapos ng libing, magpapakain na rin doon sa libingan for the 9 days. Okay, at least natalakay yung ordinansa na yan at naibusngaw so saray liknaan kasi yan po ay hindi pa ho approve. So pinag-uusapan Oo. pa lang. Sana may invitation for public consultation or public Yes, hearing ka Pabrito oo. RJ para tapian importante kasi amay gawon tayo loy at tumitaw walitram sama ni amay napanday tayo man. Amay napanday tayo yaloy at mabisbis kag yang gapoy loopholes to. No wala man bilang iramay aga-akakabat. Siyempre kayo kaya pakabatan ag yunantaan walay diveryon man reklamo pero natan pakabatan kayo la kayo. Yes. Kanya bali-bali no wala nagawan public consultation public hearing kayo. man-schedule so Sangguniang Bayan tapen jarundan at narengal so boses na balay at bali-bali so ipasatay yung ordinansa dito. Lawla natin wadtan so matalisiw Vice Mayor. Vice Mayor itaktak mo mamenta. Good morning sir. Actually marakop mamaiken may punto on the part of the executive, local chief executive si Mayor Pete Merera. But sa ano yan sa Sangguniang pero yan. Siya Of course, mag-approve. Sila mag-a-approve. Yes. Of course, may request ang Office of the Executive ipapasa sa Sanggunian. Yes. And then ang Sanggunian mag-sponsor ng ordinance at resolution and then they will approve. Pero magre-request ang local chief executive. Ay siya bang nag-request? Oo, magre-request sila dyan. Usually ganun ka Pabrito RJ. Kung minsan naman kasi, hindi naman lahat sa executive, meron din yung sarili nila, in fairness sa mga managpanday na meron din. Hindi lahat naman iniuutos. Kaya lang kung, May minsan, sarili kung sila. walang coordination din sa local chief executive, yun yung sinasabi nilang wala may nabibito kung minsan. Pero pagka wala na ring sagabal, Okay na rin. okay na Yan rin. lang yung process Oo. Yan yung due process na tinatawag sa pagpapasa ng batas So at least maganda rin yung adhikain. At saka yung advance information, Oo. at least sa pag-uusapan na, tulad nung mga naibasa natin, na Yes, Baloy.
Oh, tulad thank you dito doon sa nagpadala, yes, oo, tulad dito sa Dagupan, di ba? May invitation pati sa amin. Okay, imbitahan niyo din kami. Di ba yung sa pasahe, di ba? Sa tricycle. Mayroong mayroong magkakaroon invitation ulit ng lahat. fare metrics. Mhm. Matagal na hindi na pag-usapan yung fare metrics. Actually, wala na akong makitang fare metrics sa mga tricycle. Sasakyan, oo. Dati-rati, anong in-implement po yun, may fare metrics sa lahat ng mga sasakyang tricycle, makikita mo. Pero halos wala na akong makita ngayon na fare metrics. So, ibig sabihin ba nun? Tanong natin, Kapabrito Ajay, maong labatad ka po? Dapat yung balat sibuyas ngingas kugon parang Oo, ganun. mga ganon. Kaya panawagan sa lahat ng sangguniang bayan, pagka may gusto kayong ipasang ordinansa, please paki-inform lahat para lahat involved po diyan. Ano Yan, ha? oo. Pati sa amin, maganda yung move na ginawa ng Dagupan at pati sa amin may imbitasyon about that. Sana lahat ng tatalakaying mga ordinansa maibawag balang sinansakay. So, umpawil tayo, kasumpala na pigaran makanan paimano, manalapod saray, manangan tabay. Magano labat? Taputang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw meow meow, meow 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 meow. Ang putang Iren Sunata. Son ang putang Iren impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika!
Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa Likna Ibali at ating talagagi. Kalop kantabi ni siyempre Saray Magturyuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beraymenes at your service always. Tanda sa Magturylingkor, Magturyon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Mi ambagya tayo manaya at sa may inkian di ng Uncle Pinoy. Pinoy idadi sa tatong tanagagik sa ibang kay na natan. At wadyan lalamay na QG. Ito nabuwas siguro ipakabat ko sa kayo ng interamente so sa may details na sa may kapigan supon po ng to pero may ambagya tayo at kinan insan La Rose Smith and the family. And likewise sa tatong tanagagik, binabati na rin natin yung pong ating mga masugid na mga taga-subaybay. Siyempre, everyday, watandiran na yun kapaborito ajay, yung mandurangal, Engineer Rodolfo Dion. Good morning, sir. Kay Nanay Conching, and siyempre, saray kabyangan ni na single ladies na barangay basing, Nanay Bihing, Madam Perla, Kagawad Esperanza, Madam Emma Alipio, and Madam Ja. Good morning, magandang umaga po sa lahat ng mga taga Barangay Basing din po. Binabati rin natin, welcome to Dagupan City. Si Police Colonel Orly Z. Pagaduan. Si katunatan, so naalagay Chief of Police, Dagupan City Police Office. Aliwalan Station, Dagupan City Police Office. Parang Baguio City Police Office. Yun. Parang Yasay Kabalik Santutan, Singamutla Provincial Office. So hindi na PNP, siya Pangasinan Provincial Office. depende sa PNP Provincial Office, hindi Meron na. siya sarili. Parang Yes. Baguio City Police, di ba? Oo, independent na siya. So ang boss niya doon na lang sa national. sa Ang national krami na lang. Oo, andun sa region. Ay sa region, sa region, Sa nga region. pala. Oo. So, congratulations. Bakit and nasaan na si sandali lang siya Yung chief of police dati yung apelyido. Letter C ata yung unang nasa dulo ng dila ko. Ang mo nagwiyor. 'Di ba? Sandali lang siya, walang manyer. Oo. So Ano lang siya siguro mga less than 5 months parang ganoon. At sa may Bago na pala. Oo. Sa ikwantod sa may mensahe to, I am deeply honored to lead the Dagupan City Police Office during this pivotal moment. Yan yung dati. Hindi, si Pagaduan lang yan. Colonel Pagaduan lang. Di ba iwan ko ang syudad, sabi niya? Early Pagaduan. Hindi.
to lead. Lead. Ah. Ang pagkadinig ko kasi I am to lead. deeply honored to lead Ayun, the Dagupan pangunahan. City Police Office during this pivotal moment. Together with our dedicated personnel and the support of the community, we will uphold the highest standards of service, integrity, and accountability to safeguard our city. So si Katulaya man so output at atong tanagagik nasa may impasanan saman ya kanunutan na Councilor Manang Celia Lim, formerly tawalaman so sa may panaon ng Mayor nalilingo Brian Lim Capabrito RJ at walatan niya impasan ordinansa ya i-request da national office na sa kapulisan tayo ya sa Dagupan gawon dalan sa kay opisina. So that's the resolution ito resolution number magano tanong nung kuno may Hindi station, office. Office, Ayun office, yung oo. diferensya. Baka nalilito kayo. Oo. kasi it was then during the term of Chief of Police Lieutenant Colonel Abubakar Mangelen Jr. Anan pimasatan niya kanunutan ya gawon laso Dagupan City Police Station as police office. Kasi wala ray siyempre dumamalay kulantay Capabrito RJ syudad jay kulantay first class city chartered city. Hindi rin nakikialam ang probinsya, provincial government. Oo. So nagpasa ng appeal noon ang ating Councilor Celia Lim authoring that resolution, the approval of the city's application as police office. Yon. Kapigan niya 2020 ni manaya Capabrito RJ. So natang labat a grant. So natang labat a grant. So congratulations. Ano ba yan? Sa Camp Crame siguro nag-grant na. Oo. Kasi yung direct supervision ng PNP Provincial Command under our Provincial Director Command doon na sa region. Yes. Yung supervision sa Dagupan City Police Office station. Yes. So welcome. Welcome to Dagupan City. Kasi upgrading the Dagupan City Police Station of the Philippine National Police to Dagupan City Police Office. Yan. Initially manifested through SP Resolution number 3537-2001, adopted unanimously on November 12, 2001. Ayun, 2001 ni Manaya. At least nagbunga ha. So yung request natin dito sa Dagupan na maging police office na yan. Welcome to Dagupan City kay Colonel Pagaduan. Yes, oo. At siya ang kauna. Ito, ano yan, magiging, parang on the record na siya ang kauna-unahan. Sino? Si Police Colonel Pagaduan. Siya yung kauna. Saan siya? Baka taga Dagupan, Pangasinan. Siya ang kauna-unahang naupo. Ayan. Oo. Bilang Actually, Chief of Police ng Dagupan City Police Office. Yan. Oo, yes. Full-fledged na yun. Full-fledged City Police Office na. Colonel, kamo tatlong yan? Tatlong bulaklak. Oo. Full-fledged colonel na rin. Tatlong bulaklak yan. So, ang ibig din sabihin yan, mga Capabrito RJ, mas mapapaayos ng ating kapulisan yung kanilang paninilbihan sa Dagupan City. Kasi direkta na sila, Capabrito RJ. At sabi nga dito, the elevation to a city police office reflects Dagupan's growth and the PNP's commitment to adapting to evolving security needs. Ayan, di ba? At inaasahan nila na with the expertise of Colonel Pagaduan and his vision, with his vision of how to lead the police office, will undoubtedly steer this office towards greater achievements. Ay, congratulations at mabuhay ka, Sir Ashok Basandani. Hoy, bakit? Dahil kahapon, mayroong na-award dyan, may award siya. Oy. Nabulol ako, plaque ng recognition dahil sa pamagitan ng kanyang mga gawain, pagtulong
sa mga adhikain ng provincial government. Nagdo-donate yan kasi ng mga wheelchair, mga ganon. Yes, oo. Kawang gawa. Itong si kaibigan natin na si Sir Ashok Basandani. Ayan. Congratulations, Sir Ashok. Kinilala yung kanyang mga mabubuting gawain at tulong sa ating probinsya ng Pangasinan sa pamagitan ng resolution na insaklang ng board member Bentenilla na 3rd District na Pangasinan. Okay. Ito naman, reminders natin, kapaborito RJ, sa Quezon City kasi, ay sa Quezon, probinsya ng Quezon, meron silang pinapatupad ngayon na mandatory use of face mask. Saan? Sa probinsya ng Quezon. Bakit kasi na naman? Bakit? Ito, malaknaban lang yung pneumonia mo. Pneumonia, influenza, kwanto. Lalo lang may influenza A. Sa ibabagada, influenza A is no joke. Kanya sa ibabagada, parents as much as possible, magstay at home muna kayo ng mga kids ninyo. But if you really need to go out, please wear face mask and sanitize your hands regularly. Importante naman lagi yung naghuhugas ka, paborito, Ajay. Gauntan. Saan wala rin pa na itong face mask para hindi na kumalat yung sakit. Virus kasi yan, sumasama sa hangin eh. Tsaka makaalis. Makaalis. Naku. Kaya kung sinasapian kayo ng ganun, hindi maiwasang lumabas, mag-face mask na lang, ha? Pero hindi po yan lapot ka-face mask at walay COVID to ang kapo. Controlled na po yung COVID na yan. Yan. Basta lang yung proper hygiene, no? Manlinis ka. Yung mapalinis sa katawan, di ba? Para malayo sa sakit palagi. Importante kamay. Yan. Yes. Ay, nila sa Jerome. Baka yung tinext yan, yung binasa ko na. Binasa na ni Juan. Hindi ko nabasang interamente lang. Sir Jerome, good morning. And belated happy birthday. Tawayan mo, may kinta. Tawayan natin. Ako matawayan. Good morning, Jerome. Diyan sa Portik, Binmalay, Pangasinan. Don't you worry. Binabasa namin yung mga message. Diyan ka lang. Okay. Tanong. Panahon na nga ba na maging 8 ang distrito ng lalawigan ng Pangasinan? Bakit? May sinusulong na naman. Meron na namang sinusulong na ganire. Kasi kung natatandaan ko, kapaborito RJ, matagal na may ganitong panukala na dagdagan yung distrito ng lalawigan ng Pangasinan considering yung lawak ng land area ng Pangasinan, considering yung populasyon ng Pangasinan. Tagal nang usapin yan, ba't di may sulong-sulong? Kaya may nag-iisip na naman ng ganitong panukala na base sa panukala mananatili ang District 1 at magkakaroon naman ng paggalaw sa mga bayan at lungsod mula sa District 2 hanggang 6 na siyang bubuo ng District 1 to 8. So, ang District 1, first district is bago Bolinao. may tuloy, diyan nga nagkakatalo-talo dahil sa apagan ng teritoryo. Ayaw niya yung mawala yung kanyang isang bayan na malakas siya doon. Ay, nagkalalo na vote ratio. Yes, kaya doon nagkakatalo-talo. Nabalangan siya kaya hindi kung may sakay. Teritoryo ko to. Dito ako nananalo yan lagi. Yan yung nagiging problema kaya hindi may sulong-sulong na yung mga ibang probinsya naunahan na tayo sa pagdadagdag ng kanilang mga distrito. So, yan. So, umaandar na naman yung selflessness. Yun. Selfishness. Dapat maging selflessness. Yung selfishness. Di ba? Sinong may proponent niyan? Sinong nag-iisip? Na proponent nito pero dito. may nagsusulong. Pero may nagsusulong na naman nito. Ay, nako. Although, maganda yung punto. Kasi kapaborito RJ, the more the merrier. Yes, tinatawag sabi nga nila Pero ngayon wala. Wala. Underwatch ngayon yung mga PDAP Di ba? Kaya imagine mo, kapaborito RJ, nako. Pagwalo yan na congressman. Pero tapos meron pa tayong party list. Halimbawa, manalo yung 4 na party list natin. 8, 9, 10, 11, 12. So, ibig sabihin, mas marami tayong grasya na matatanggap mula sa Congress
maraming proyekto, maraming daan na matatapos, magagawa, lalong-lalo na sa mga liblib na mga baryo. Ano ha? At maging maayos na yung mga daan dyan kasi pag maayos ang daan, mabilis ang transportation ng mga produkto at pag mabilis ang disposal ng mga produkto, siyempre ang ibig sabihin niyan, lalago yung ekonomiya sa isang lugar. Lontan ka pa ulit, domino effect ng pagkakaroon ng mas maraming distrito. Oo, kasi kung Dakulya mga lawit. yon. No makapoy so dalan, siyempre matagtagmat so samay negosyo. Lontan. Pero makapoy talaga. Akin Ginawa dan na pichi-pichi di makapoy. Di katulad ba? ba, wala may Nai-issue na uli problema. yan, yung farm to market road. Saan nagkalalo na dyan luyag tayo Pangasinan? Dadalapon, yung lugar. Lontan. Natan no walura plus 4, di 12. Alam mo kung nakakaisa talaga tayo, yung apat, pasok yan. Dito sana. Kung pasok sana yung 4 din na party list natin, dagdag natin doon sa 6, ilan yon? 10. Di yung project natin sana, magkakaisa lahat yan. Yung project sana na flood control mitigation projects sa ating lalawigan ng Pangasinan para hindi na tayo binabaha kapag tuwing panahon ng tagulan. Agauntan ka pa, brother. May numay tayo na-achieve, na sumpal. Dakla mga lawit. Walura, kung mo pa, plus 4, di 12. Di dakla na lada na pagditan. Ni Canada, dumbalay. Sige. Antura tayo. Ay, again. Kung man labat ko mo sa may thinking na kada botante. Yes, kada Pangasinense. Taga Pangasinense ka pa, Brito Aljay. Di ba yung ako Bicol, naiinggit nga ako doon. Ako Bicol, taga Bicol ako, di ba? Imagine. Sila? 4 sila. Taga Bicol, iba pang... Talagang sinulid nila. Ay, nako. Kung saan na ganun tayo, pasok lahat. Ay, kasi ilan tayo? Pagpalagay mo na 3 million. Pagpalagay mo na 2 million. Divide mo yan sa 5. Di 4. Yes. 4 times 5, that is 2 million. 400,000. Pag may 400,000, may isang upuan ka na. I-divide mo yung 5. Magdagdag ka na lang isa, yung mga adopted son o kaya taga Pangasinan na party list. Di 5. Di ba? 400,000 lang kailangan. Kasi hindi lang yun yung mga party list natin, may mga kanya-kanyang sponsored na scholarship program din. Yes. Ang dami mong makakalawi dyan. Pati sa hospitalization. Kaya nung nawala yung mga party list natin, nawala rin yung scholarship ng mga bata rito sa lalawigan ng Pangasinan. Daming nawala. Whereas kung sana maintain natin yung mga party list natin, di marami pa rin scholars dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nakapasok na yung isa. Pasang awa pa. Iba naman kasi ang nasa isip nyo lagi. Busanli? Busanli rin ng Busanli. On Saturday, October 25, 2025, kwanto ng Sir Jerome, tamaganat la, tamampusak la kuno. Is BEC Day Christ the King celebration at 2 p.m. in the afternoon. Sa host na barangay, sa host ya barangay kuno sa Sicholi, Same Umanday, Bugalyon, Pangasinan. Sa manmisa mismo si Most Reverend Napoleon Jun Sipalay Jr., OPDD Bishop of the Diocese of Alaminos. Sige, basak lang. Pinagbigyan na kita. Ay, nako. Ay, buhay. Kaya napapahay buhay na lang ako. Mapapahay buhay ka dahil na lang. Dahil alam mo, pati yung siya may manunaandad ko, iniimbestiga na rin. Dahil nakakuha din ng project sa flood control. Pati yung ICI ngayon pinuntahan na ng kinatawan ng Embahada ng Amerika. Nagtatanong kung anong resulta. Pero hindi sila nang himasok. Nagtatanong lang kung anong proseso ang ginagawa nila. Tapi talagang walay na kulong. At alam mo ba? Na ang DILG, Secretary Remulla, sikat ang mga Remulla ngayon. Yung isa, DILG. Yung isa, nasa ombudsman na. Nangkahanda na daw sila ng kulungan. Nakita ko yun. Maganda nga, malinis. Maganda nga Pero walang VIP treatment. Pero malinis. Kasi ang ikukulong naman doon, hindi naman kriminal na pumatay ng tao, kundi yung mga nangurakot. Ay parang
parang sinasabay sa kanilang lifestyle. Oh, Di ba ganun malinis? ba yun? Oo, kasi di ba buhay ano yan. Oo. Dapat Kaya sana na lang, mahirap ganito din. na lang. Malinis. Huwag na kayong pumatay. Huwag na kayong pumatay. Nakaw. Mangurakot na lang kayo. Nakita mo, malinis. Malinis. Oo, di ba? So, may makukulong. Oo. Kung ilang hundred of ano yan, katao yan, marami daw. Oh, Uy, 200 ang nababanggit Oo, eh. Oh. Kaya yung mga, kahit nasa lokal kayo, magdasal na lang kayo na hindi kayo mapasabit. Kasi pag may ginawa kayo, may 200, yung mga nababanggit natin, ang mga talagang well-known na mga sangkot dyan di ba? Mayayaman Ilan lang yun. sila to mention, dalawa lang yung Diskaya. To mention, yung mga, bakit kasama ba yung mga inakusan? Hindi pa sila found guilty, di ba? Inakusan pa lang. Yes. O sino, kung 200 yan na mini-mention, siguro yung mga DPWH, pati kayong nasa DPWH, medyo mamandasal-dasal kila. Okay, diba? okay. 200 yan, 200. So, contractor, DPWH Empleyado official. yung DPWH. Sino pa kaya? So, 100 na contractor? Meron din kayang, ang tanong ngayon kapaborito, yung sa mga elected congressman, official. meron din kaya kasama? Yun. Kasi 200 Kaya nga nung narinig ko, 200. Yung nababanggit, wala pang 50. Oh. Pag 200, meron din. So ang dami. Dami niyan. Ba't inihahanda na? Siguro may sasampulan, may makukulong. Sana genuine din yung kwan. Ah, Makukulong dyan. yo. Genuine din ha. Yung Oh. pagpapakulong nyo dyan ha. Oh, kaya yun ang iniintay ng grupo ni Councilor Randall Bernal, yung kanilang panawagan, no jail, no tax. No jail, Kasi no pag tax. naghanda na sila ng jail, may kukulong. 'Di ba pag may bibilhin kang aso, una mong gagawin? Kulong mo. Maghanda ng kulungan. Yes. So pag naghanda ng kulungan, may kukulong. So pag naghanda sila ng kulungan ngayon, talagang may makukulong. Sige. Sige na. Antayin natin. Okay. Ay, nako. Ito ang kapaborito RJ, may nagpadala sa atin ng districting. Oo. Ito yung mga bayan. Sino? Wala pa? Ito yung wala pa pero ito yung mga bayan proposed na mga sana malaman natin kaagad kung sa first sino. district. Ito yung mga bayan na mapapasama sa first district: Bolinao, Anda, Bani, Agno, Burgos, Infanta, Dasol, Alaminos City, Sual, and Mabini. As is yan. Walang Ba't mababago. Yung pa lang, may aangal na. Dito naman sa second district, Buo dito pa na. rin yung 10. Second district, Labrador, Bugalyon, Lingayen, Aguilar, Mangatarem at Binmalay. Nasaan ang Urbistondo? Basista, wala na. Nawala na. So Labrador, Bugalyon, Lingayen, Aguilar, Mangatarem and Binmalay, second district. Nabawasan district. ng dalawa. Third district, Calasiao, Malasiki, Mapandan, Santa Barbara at San Carlos City. Wala na yung wala nang pakiulit. Calasiao, Malasiki, Mapandan, Santa Barbara, San Carlos City. As is yata to. So nandun pa rin yung isang pupunta yung Basista at Urbistondo. Wait lang, tignan natin. So third district yan. Fourth district, as is pa rin. Dagupan City, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto. Okay? Sa fifth district, ito naman. Sison, Posurubio, Lawak, Binalunan, Ordaneta City at Manawag. So nawala yung Manawag sa 4th district. Nasama sa 5th district. Okay. Maraming aangal dyan. O nga pala hindi ko napansin yun. Nawala palang Manawag. Okay, sa 6th district naman, San Miguel, San Manuel, San Miguel ang nakita ko Wala siyaw yun. San Manuel, San Quintin, Omingan, Tayog, Natividad at San Nicolas. 6th district po yan. Wala na yung Santa Maria, nasaan na? Ito naman yung 7th district. Santo Tomas, Rosales, Asingan, Villasis, Santa Maria, at saka Balungaw. Yung hinahanap ng mga bayan nasa 8th district. 8th district, Bautista, Bayambang, Orbistondo, Basista at Alcala. Kasi pagka dadaan ka ng Orbistondo, paano yun? Dadaanan ka ng San Carlos bago Basista? Magagaw sila ng daan? Ano ba yun? Oo nga, Mali, aliw apagan nyo lamang. Walay apisay. Oo nga, Sino kasing proponent yan? Wala pa. Wala pa. Wala pa. Bautista, Bayambang, Orbistondo, Basista, and Alcala. Baka katang isip lang nung nagpadala. House Bill, nasa kunan to.
House Bill? Basahin ko nga. House Bill number 5133. Authored by sino? Pangasinan Reapportionment. Mm. Sa ilalim ng panukalang batas na ito, ang Pangasinan ay hahatiin sa 8 distrito. Oo. Yung nabanggit na natin ha, isinusulong. Ito na. Yan ang importante yan. Isinusulong ni Abono Party List Representative Robert M. Estrella Mm. ang panukalang batas ng paghahati ng lalawigan ng Pangasinan sa 8 legislative districts mula sa kasulukuyang 6. Yun, may proponent pala. May Yun ang proponent hinahanap na ko ito. para Oo. pag-usapan natin. Dahil, Mm. at believe din ako dahil kakaupo pa lang dahil siya yung parang, anong tawag mo dito? Simbandi at sa may nakal, yung party list, di ba? May Anong tawag mo noon? Yung, hindi Duterte Youth Party List. Hindi nakal yung may term dyan. Disqualified. Na-disqualified. Tapos ang dahil nasa silong ng Duterte ang Abuno na muntik nang makapasok pero nung may naalis siya yung umangat. Replacement, parang ganon. At yan, kakaupo pa lang, meron nang sinusulong na batas. Meron. Meron daw daan sa Orbistondo going to Basista at Bayambang. Pala. Kaya doon nasama. Yes, kaya nasama doon, sabi ni Kapaborito Dennis. Pero ba't naging 8 district? Dapat sana baguhin na lang. Yun na lang yung 2nd, 3rd, tapos 4th. Pero ayaw nga nilang, pero naalis yung Bayambang ha. Daming ano din dyan ha. So maganda at pag-uusapan pa. Tulad ng sinabi natin, at least alam na ninyo kung mayroong komento kayo, may sasuggest nyo na. Propose po yan. Propose House Bill number 5133. Sana matupad na yung mga ganyan. Kasi noon, ang alam ko dyan, hindi nagkasundo. Yun, yung mga congressman noon, yung iba sitting congressman pa ngayon. Dahil sa apagan. Bakit kukunin mo to? Ba't kaya laging nagkakatalo sa apagan? Sa apagan. At malapit-lapit na. Kapaborito Joseph. Wala namang kinalaman dyan si board member Rose Apaga, ano? Kumusta na kaya yun? At board member, good morning. Board member. Ano nang ginagawa mo dyan sa... Siyempre, active naman siya sa 5th District. Active sa 5th District. Sige. Sir Jerry Domingo, good morning. Yung sasabihin ko. May grupo na Singerland makawatak-watak. Nabuyak. Dahil sa apagan. Apagan. Sige, ano yan? Sir Jerry Domingo, sabi niyo, good morning gentlemen. Wala kasi mayor, yan na preso, kwanto. Abangan natin, sir. Nga pala, Sir Jerry, hindi nabanggit natin kasi mga congressman, mga kontraktor, mga nasa DPWA, yung 200, may seating capacity, parang meron reaction din dito. So ang tanong ni Boss Jerry, meron daw bang mayor meron na daw makukulong? Wala pang nababanggit na mayor Wala pa. sa fiasco ng wala pa nga, Sir Jerry. Magdilang anghel ka sana. Sige. Ito naman, reaction din nila kapaborito RJ. Natanggal ang Bayambang para wala na mabigat kalaban si Arenas. Si Kiambao sa 8th District na lang. Ganun ba yun? Kasi alam niyo pagka ganyang pag-uusapan yung redistricting, yan nga kasi nakaupo sila. Huwag mong alisin sa akin ito, dito ako malakas. Ito, bigay ko na lang to dahil maraming gastos dito. Sa inyo na yan. Dahil sila naman yung magdidesisyon dyan Di ba? Silang gagawa ng batas dyan Yes. Pero sa totoo lang, panahon pa ng mga bayani, pinag-uusapan na yan. Until now, Victory yan. pero ang maganda, sir, saludo ako sa Abuno. Ang maganda, dahil malayo pa yung eleksyon, pinag-uusapan na. Dahil kalimitan, pag malapit ng eleksyon, saka pinag-uusapan, kulang na yung oras. Hindi naman basta-basta naisip mo yan, papasa agad Dami pang proseso. Di ba? So, at least, maaga-aga na nai-anunsyo. Okay yan. Okay, magpapatuloy po, Lignay Balik, kaya rin ni Nazarem Pakabatan Paimano, malalapanid sa rin manangantabay.
ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw meow meow, meow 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 meow. Ang puta-putang Iran Sunata. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Alas 8:42 oras na natin. Nadlik na ibali at ating talagagi. Kalukan tabi ni siyempre sa rin magtaryuran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service, always! Tan sa magtarilingkor, magtaryon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis, ay Quantum. Good morning mga kapaborito, God bless. Likewise kay Madam Cecilia Morante, good morning mga idol. Pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay. Good morning. Yan. Ngayong mga reaction ninyo, ang ating text line 0945-183-4352. At yung dalawa pa. Kasi 0939-1009-931 at 0927-974-2784. At para siguradong mabasa ko, 0912-982-8609 yan. Yan yun naman yung number sa akin yun. ni kapaborito RJ. Yan. Okay. Ito naman, reaction ni Senador Cayetano sa statement ni Senate President na posibleng bumalik si Senator Lacson bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Yan, laban bawi laban. Yung Huwag ano. na. Sa bagay, mayroong ganung programa sa Itbulaga, di ba? Noon. Laban bawi. Yung spaghetti girls. Pero sa kwento ng Senador Lacson, there is really no need for Senator Lacson to drag the minority into what's clearly a family matter within the majority. Family matter. Ano ba yan? Ha? Paninindigan, hindi yung about Family political matter. affiliation. Yun, matter. Dapat paninindigan. Manindigan kayo. Dahil yung pinaglalaban nyo, ang bumoto sa inyo, madlang people ng Pilipinas. Sa kwento... Kaso kung minsan, mas nananaig yung political, Diba? Yes. Ay, naku. Sige. Sa kwento, we were warned of a Senate Codita. COUP. COUP. First, when Senator Marcoleta was elected as chairman of the Blue Ribbon Committee. And second, when in leading the flood control hearings, the direction he took was towards what we all wanted, finding the most guilty and the masterminds. And so the CODID happened, and a new Senate President was elected. But there was no drama, no intrigue, no blame shifting from us, just quiet resolve. Tahimik lang. Yes. The leadership under SP Cheese made a decision, stood by it, and moved forward with respect for the institution. That's how professional and mature leadership behaves when Respect. tested. To the institution. Yes. Dapat. Yes. Kayong parang yung obvious. Yes. Yung ninyo dyan, yung, di ba, affiliation na ganito, ganon. Ano ba yan? Yun. Say kwanto na Kasi galit ng taong bayan Gusto na nila yung katotohanan Di magpakatatag kayo, manindigan! Hindi mo ba napapansin ka, Paborito Jay? Parang tahimik na. Kaya nga Di ba? Kasi impalimadalaad. ICI. ICI. Okay. And when the new majority later decided to replace Senator Marcoleta with Senator Lacson, you didn't hear a single complaint from the minority. We respected their internal decision because that's how institutions should work, with courtesy and mutual respect. Yung turnover event, yung majority naging minority. Oo. Yung minority naging majority. oo. Kaya nag-change ng mga Leadership, chairmanship yes, at oo. leadership sa Oo. Senado. Nako! So, okay, sabi niya, we in the minority have no stake in their internal struggles. Our focus has always been on the bigger picture. Truth, transparency, and integrity. Sao. Okay. Kung may tampuhan man sila sa majority, ayos lang yan. Politics will always have its share of drama. But let us not turn the Senate into a teleserye. The Blue Ribbon Committee is not about personalities. It's about serving the people and protecting
protecting the dignity of the institution. Cayetano yan Cayetano to nagsasalita. Naninindigan talaga. Ha? Oo. Di ba siya yung nag-call ng resignation lahat? Oo. Pero Mauna ako kung susunod kayo. Ano kayo? oo nga naman. Mag-resign ako, hindi kayo susunod. Ano po? Sira? Dapat Di ba? fair. Di ba? Pero ito nga yung napapansin natin, kapaborito RJ. Wala nang leader ng Blue Ribbon Committee. Wala na rin yung hearing sa mga flood control projects na rin. Wala na tayong nababalitan. Wala na nagsasalita sa harap ng mga telebisyon. Wala na. Dahil yung ICI, hindi naman live, di ba? Oo. Naririnig na lang natin statement ng ICI, pero wala tayong napapanood. Wala tayong napapakinggan ng mga statements coming from the witnesses. At maging doon sa mga nag-iimbestiga, hindi natin alam kung ano mga tinatanong nila. Ang tumata yung At isa pa, Blue Ribbon Committee ngayon, chairman, si Tulfo. Erwin. Yung vice chairman. Pero Siya, wala no? namang gumagawa. Wala namang, Tahimik na hindi, si, tahimik sumbong mo kay Tulpo. Wala So, na. Yung isa na Tulpo. Tahimik. Independent pa ba kaya talaga ang Senado? Pag independent, dapat sila lang. Walang dapat Walang intervention. Walang intervention. Walang Yun. influensya mula sa House of Representatives, mula sa Malacanang. Independent on May their own. sarili sila. Yes. Pero bakit anong nangyayari? Dahil sila yung yung pangalawa o pangatlo na ng gobyerno natin, legislative. Pangatlo. Pangatlo. Dahil President, Executive, Vice President Office, Senate, Congress, and the Judiciary. Di ba? Supreme Court. Kaya dapat independent na. Kaso, politics. Kaya ngayon tanong natin, independent pa ba yung Senado natin under the leadership of Tito Sen? Senate President Sabi Tito nga Sen. ng isang reaksyon, ng kumpare kong manginginom, Mm. ba't bumupa sila ng ICI na yung mga in-appoint dyan, di ba? Sinong nag-appoint? The Dito President. na lang sa Senado, at least may mga position pa doon na magsisiwalat. Parang ganun. But in-stop. Yun. Nakatilibais pa. Sabi Oo. ko, tinik ng kumpare kong manginginom eh. Yung nga At yung... doon sa susubaybayan ko pa. Oo. Sa ICI, doon na lahat, binagsak. Wala na. Erup. Yung nga yung sabi ni Kwan eh. Wala, may tiwala tayo sa ICI. Pero yun yung liknaan. Sabi ko naman sa May kanya, tiwala ka ba sa ICI? sabi ko sa kanya, magtiwala ka. Dahil kung wala kang tiwala, wala na. Hopeless na tayo. Yung isa na lang ang doubt, yung huwag kang masyadong makonklusyon. Alagar mo. Nga po, timbak tanak lang, kapulay pansumpalang tutang, kwanto niyo. Si Katoy nalilik na daya, si Kong aliwan si Kalaba, so walay lignaan niya. Of course. Kaya nga, ganyan din ang liknaan ni Vice President Sara. Remember ka pa, Brito RJ? Pinaalis na. Di ba? Bakit pa siya bumuo, referring to the President, ng ICI? Sila rin dun eh. Sila rin ang gagawa ng kaso? Di ba? Pero may reaksyon dyan ng Malacanang through their, yung tagapagsalita. Si Tapang ang babae. Tapang ang babae. Sabi niya maganda yung kinahihilatan, kinalalabasan ng investigasyon. Maganda daw. Maganda. Dahil nakikipag, pag may pinatawag silang senador, pinatawag sila, pumupunta sila doon. Pero nakita mo yung isang balita na pinapapostpone ni former speaker yung kanyang pag-appear. For what reason? Ang ginamit na term, curious lang ako doon sa ginamit na term, pinapapostpone. Pag sinabi mong pinapapostpone, parang siya yung you are mandato. directing Tama ka. the ICI Dapat sana requesting Sino bang or naglapas niyan kasi? file a motion to postpone. Yes, requesting. Pero pag sinasabi mong pinapapostpone, sino bang nagsabi niyan? Saan ko may nabasa yung di ko kasi na-save kung sino man ang gumawa niyan, napaghahalata ka. Oo. Kasi parang leader, parang powerful. Dahil you may are power directing, siya. Oo. not requesting. Yes. Kasi pag nag-request ka, it's up to the ICI, kung doon ka nagre-request, na-grant yung request mo. Pero yung, postpone mo. Mali yun. So, as if, nawawala yung essence ng independence
noong independent commission Mm. na nag-iimbestiga niyan. Hindi ba? Alam mo, magandang makahuntahan dito. Mm-hmm. Over a cup of coffee. Sino? Si engineer, kumusta na? Nga ba? Engineer, Oh. ano sa mga nangyayari? Oh. Kaibigan nating engineer, doon sa may resort. Yes. No? Good morning, Sir Jeff. Sir Jeff, how are you na? Okay. Tawag nito. Sige. Natatawa ka may- sa reaction, no? Oo. Tawag to extend pa natin. Oo, extend Yeah. natin ng 3 minutes. No? Ay, 3 nako. minutes. Okay, 3 minutes. Okay. Anyway. Walang problema dyan. Ay, nako. So, sana ka paborito, RJ. Kasi, tulad nito, sinasabi ngayon, sabi niya, tagilid kung babalik si Lacson sa Blue Ribbon. Plausibleng magkaroon na naman ng rigodon sa Senate leadership at mawala ang suporta ng ilang senador kay Senate President Vicente Soto III kung babalik si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson. Doon pa lang ageraman doon di ba? Bilang chairman ng Blue Ribbon Parang Committee. yun. So, ibig sabihin, kapag ka nabalik si Panfilo Lacson sa Blue Ribbon Committee, magkakaroon na naman ng balasahan. Mawawalan ng tiwala yung mga ibang senador. Bakit mo pinabalik? Pero wag niyong asahan na babalik yung investigasyon dahil malalay independent commission for that matter ay maniimbestiga. Kaya ulitin ko yung sinabi ng kumpare kong manginginom, mas gusto niya daw na nagkakaroon ng investigasyon to let the people know, televised, yung sa Blue Ribbon Committee. In aid of legislation, pero nalalaman mo din nangyayari. Ay, sa ano naman, kapaborito RJ? Ano ba? May napanday na silang batas? Wala pa. In aid of legislation? Wala. Patungkol dyan sa flood fiasco na yan? Oo, wala pa. Wala pa. Pero yung budget ng DPWH, ang daming nakaltas. Billion of pesos. Yung proposed budget, billion pala yan. Siya nga pala, di ba ang daming billion yan. nabanggit ni Pangulong BBM na yung ilalive niya yung Bicam? O dapat lang. Dapat lang. Para mawala yung insertion. Pag walang insertion, hindi dadami ang populasyon. Hindi pala. Hindi dadami ang korupsyon. Pag walang insertion. Mali yung nabanggit ko. Populasyon tuloy. Bakit ka napunta sa populasyon? Dahil sa insertion. Dahil sa insertion. Taba, RJ. Ikaw talaga. Mangtaba ng utak mo talaga. Oo, ano ba yan? Nako. Epekto to ng pagkain ko ng mani. Bakit? Mabisbis kag ni Siren? Nung dadalas ko kanunutan ko. Ito, may baon akong mani for your information. Mahilig ka sa mani? Oo, syempre. Lalo na isa lang na mani. Oo. Kasi pag sinabay mo pala yung mani, na madami kang inangat-ngat, maningat-ingat. Pero ang gawin mo, isa lang. Ubusin mo lang yung isa. Okay. Ito, tip ko sa inyo. Nananam nyo, may samit to, may mani. Oh. Di ba? Ang ibus-bus dala na minadsange, may pinsan like ka hindi ho ganoon. Lalo na pag tumatanda na kayo, marupok na yung mga ngipin, isa lang. Yung isa, tumok mon bali-bali. Maganda yan, gusto ko yan. Tumok mon bali-bali. So, say masamit yung panangan naman Sansakay. Correct. May tumok mon maong may mani. Kasi, kalamot na tip sansakay, nananam mo'y samito. Oo. Pero pag, di ba, karamihan pero yung subukalan subol, lapon mo malag may bukol naman ang gapo, maningat-ingat ditan ngipon mo. Duga mati. Pero na may saksakay, natumok mo bali-bali. Insan siyempre no mambabansag. Ay, aliluwa. Nanduro may taway to. Gigi. Agauntan. Kaya penuntan nananamon talaga sa kilabat. Sa kilabat. Sarap ng mani. Okay. Sige. Besto, pero ang sabi naman ni Senator Tito Sen. Tito Sen, good morning. Nakahanda naman daw siyang mawala sa kanyang posisyon bilang Senate President. Alam mo, magkaibigan yan, Natalik. Si Lacson. Di ba? Tumakbo na presidente si Lacson. Hindi nag-iwanan yung dalawang yan. Oo, kasi tandem sila. Tandem sila. Until now. Kaya ito po, handa siyang mawala bilang Senate President. Makabalik lang daw. Tingnan mo yan. Sakripisyo yan. Makabalik para sa kanyang tunay na kaibigan. Yan bilang ang chairman ng BRCC, Panfilo Lacson. Hindi magbubuksingan. Kasi kwanto,
Fear is a word I have already disregarded a long time ago. Ano yung Ibig fear yan? sabihin, Yung takot o yung... hindi na siya natatakot Ayun. ngayon. Kasi akala Masibog ko, na oh. siya. Ha? Akala ko in fairness. Yung pala yung... Hindi na siya takot. Hindi na siya takot. Pero ang sabi ni Senador Cayetano, hindi dapat idinadamay ni Lacson ang minorya sa issue ng majority. Yan ha? Pero alam mo, kung ano man ang gusto nila dyan, po pwede, majority sila eh. Oo, Pero ano lang siguro, observation, liknaan. Yan. Yes. Then Senador Peter Alan Cayetano, yung kanyang binovoice out dyan. Yes. Sa kwanto ng Sir Jerry, paano to no senior citizen may mayroy ya ikulong daoy kwanto ay kin un-apply may kin no above 70 yata no ka nalilingwa no above 70 la house arrest na yata yun or what? Hindi, marami pa rin napulong na mga o kaya inabot na sila ng 70 years sa preso sa kulungan. Kasi yung mga may parol, yung perdona, yung presidential pardon, kuminsan mga ano na, ugong lamay. Hindi bali Sir Jerry, takma naman, malinis naman yung matutulugan nila doon. Sana may gumawa ng batas na ganun. Na pagka ang offender 70 years old, house arrest na lang. Meron na yun. Parang Meron na. Kung maalala ko, meron na yatang nagpasa nun na idea. Sana ganun. Hindi ko lang alam kung pumasa yung batas na yun kapabrito, RJ. Dapat may pumasa na ganun. Siyempre, 70 years old, ano na magagawa? No, saka, tapos tulan mo pa ng 40 years old. Di ba parang kalukuan? Oo, siyempre. Di ba? Mabubuhay pa ba yun? Expecting mo ba na yung life expectancy niya eh? Di ba may mga multiple na kaso, di ba? You cannot bend the law. Yes, ang bawat isa ay 40 years. Tapos 5. Depende sa counts. Di ba? 5 counts, 40 years. Di ka ready 200 years? Yeah. Okay, haba. Pero nununutin mo, Pero, yun ang batas eh. Huwag mong baliin. Diba? Batas yun eh. Okay. Malinaw, di ba? Dapat sana ganun. Depende na lang sa edad. Mr. Senator, di ba? You cannot bend the law, di ba? Pag binent mo lang yung law, pinikiwot mo, ang magpipikawatan. Okay. Di ba? Yes. Pero batas eh. Kailangan sumunod tayo sa batas. Dahil batas ay batas. Pero ito, kailangan may mapanagot para mapatunayan na may batas. Yan, dapat. Yung mga nagtatako sa kaban ng bayan. Pero hanggang ngayon niisip ko pa, sino kaya yung mga almost 200 na pinaghahandaan na ng kulungan? Sino kaya? Sino kaya ang mga yun? Sino kaya mga yun? Ano? Tingnan natin. Enjoy life na lang sa mga kandidato Okay. para sa kulungan. Good luck. Good luck. Kaya share your blessings. Ano? Share your blessings? Okay. Pamigay na lang. Okay. Sa mga mahirap, at least, mababawasan pa yung Okay. dinadala mong bigat. Naliknaan. Naliknaan tan kasalanan. Okay. Diba? Of course. Dambot yun la. Meron ka pala I-share pala. yun la. Hindi, may 3 minutes pa eh. Ay, 3 minutes pa. Sige, okay. Kaya nga, malabirak eh. Tinitignan ko yung oras. So, anong gagawin natin? Di ba ito malilinis? Pinakita nga ni Secretary Rimulya. Malinis. Saan yung para gagawin? Saan na ba yung lugar na yun? Tingnan mo nga kung saan. Hindi kaya sa Palawan. Kapag sa Palawan, maswerte kayo. Bakit ka mo? Maganda dun. Dahil na-feature ang Palawan na hindi nakakalikna ng yigyag. Wala kayong dapat katakutan. Hindi nidana ng yigyag yung Palawan. Hoy, ang swerte naman nila. Walang yigyag yan sa Palawan. Ang swerte nila. Maliban lang sa gabi. Pero yung yigyag na talaga, yung yigyag, wala. Oy, tama ba yung narinig ko na gumalaw daw ang Manila Trends? Kailan? Huwag mo akong takutin. Hindi. Manila, stay alert. Manila Trends nagdulot ng magnitude 4.5 na lindol. Kailan yan? Malapit sa Corimao, Ilocos Norte. Bandang Manila. Akala ko sa Manila. Hindi. Bandang Kasundungan alas 10. to ni Medya Siren. Yes. Bandang alas 10:43 ng umaga, Lunes, October 20. Kando kay Siren. Manila ka mo. From Manila to Ilocos. Ando ko itanya. Nigulis. Of course. Hanggang Manila tan. Ay, huwag Kaya, naman sana. Dapat ano tayo. Makapatakot Sabi nga nila, Jay. Kapaborito Joseph, maganda ka oras-oras.
Dahil hindi- Maganda o Maghanda. maghanda. Oo, para hindi Parang mo- Boy Scout. Ah. Yes. Yung nang dapat muto natin sa mga nangyayari sa ating buhay-buhay, kapaligiran, di ba? Pero sana all. Sana. Sa pala. sa mga magaganda na binibigyan ninyo, sana all. Oy, speaking of magaganda. Mm. Good morning, Attorney Dindino Bano. Ay, attorney. Oo. Si attorney. Attorney, good morning. Good morning po. Talagang parang hindi tumatanda si attorney. Ay, sinabi mo pa. But, From the very first day. Ano kayong sikreto at Ito, kapaborito, niya yung Ajay, kanyang honest- siguro honestly yung speaking, walang stress. Din, marami ring hinahawakan kaso ba't, stress yan. napapa-stress? Ito talaga, honestly, kapaborito RJ, from the very first day na nakilala ko si Atty. Dindin, hanggang today, ay ganun pa rin siya. No, saka Maganda pa rin. talagang original. Of Walang course. salamat, Doc. Oo. Atty. Dindin, good morning mampataner tala, 2 minutes la. Ang ganda boss lamat at atin ka Nalimutan nagagi ko ka. lang. Ang ganda boss lamat at sa kinin edition na Liknay Balay. Akaula pa kantabay lalang mula sa remagtoryuran ka paborito. Kasi pagka nasabi ko yung walang salamat, Doc, kasi may mga kilala tayo. Oo. Ba't nag-iba yung beauty? Oo. Dahil salamat, Doc. Hindi original. Parang ganun. Okay. Oo. Alam ko may kilala kang ganun. Sige. Diba? Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarian ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Akaula ba kantabay timo ng technical side, the only one, nalunanagad puso ng Madam Cherise Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kagad ng number 1 kapaborito Joey Baby. Tika. Bakit? Pero nabubuking ang mga yon, yung salamat, Doc. Bakit? Dahil pag nasawa ng anak, ba't di mo kamukha yung anak mo? Ayun. No, kaya nabuking. Tudas. Sige, tuloy mo na. Yan po mga kapaborito, magbabalik kami bukas ito lamang sa number 1 Pop News 6 Station ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating